Bali, may ginagawa tayo dito ngayong PWM board. Bali, board ng eto. Ang brand nito is Gola MMA 500. Pero malayo sa katotohanan yung 500. Yung China brand lang. Alam nyo na pagka China. Maganda naman yung kasi 6 yung capacitor. Tapos 820 microfarad by 450 volts. Tapos sayang lang kasi tigi isang IGBT, tapos dalawang 60 ampere lang na diode ang ginamit. Mapapansin nyo yan. Yan o, yan lang yung number. Dalawa lang. Tapos ang problema nito, may power, ayaw lang mag-welding. Or kahit na spark, wala. Tapos dito ngayon, nakatanggal lahat ng capacitor na yan kasi hinahanap natin yung problema. Nandyan lang naman yung problema na yan. Bali, meron din tayong diagram nito. Mamaya ko na lang ipapakita, no, pagkatapos ko ma-troubleshoot to. Bali, nagpalit na tayo dito ng PWM at saka yung op-amp. Ayaw pa rin maglabas ng PWM signal, kaya naghanap tayo dito ng mga may possible na leak na capacitor o di kaya resistor. Mamaya ko na lang bibigay kung anong naging sira dito. Sa ngayon, tinotrouble ko pa ngayon to. So, balik na lang ako pagka medyo nahanap ko na para hindi masyadong mahaba yung video natin. Bali ngayon, naibalik ko na yung PWM board nito ni Gola MMA 500. So kayo nang bahalang umintindi kung talagang 500 sa tingin nyo to, yung welding na to. Ngayon meron tayong magandang example na gagawin kasi meron tayong trouble na ginagawa na medyo kakaiba din. At dito, yan, ito yung nakalagay nating oscilloscope probe. Iyan yung input ng distributor transformer natin sa ilalim. Yan. Ito. Yan. Tapos, itong dito is, dito yung dito to papunta sa tigi isang IGBT, yung isang pair dito at saka yung dito rin. Doon yan tigi isa. Tapos naglagay din up tayo ng test point para ma-hook up natin yung gagawin nating example ngayon dito. So ang problema ng welding nito, sabi ko nga, is ayaw mag-welding. Pero na-tester ko dito kanina, kaya binalik ko to kasi wala akong mahanap doon na naging problema natin. Kaya binalik natin sa board. Tapos tingnan natin. Yan, dyan muna tayo sa input ng transformer natin. Mula dito yan sa PWM board natin, papasok dito sa input. So tingin tayo dun sa oscilloscope. On ko lang yung welding. Dito lang muna. Yan, para makita nyo nag-on. Yan, nag-on na yan. So 397. Sagad natin ng 500. Yan, 500. Tapos meron tayong signal. Meron tayong peak to peak na 32 volts at saka meron tayong RMS na 12 volts. Okay? Diyan. Kung tutusin nyo, balik natin. Kung tutusin nyo, medyo mababa yung 12 volts, 12.8 volts. Pero okay na rin yan kasi meron naman tayong parang nagiging 15 volts yan pagka isang IGBT yung tinester natin dun sa AC na analog. Ayan. Tapos lipat ulit tayo dito. Yun, gumana yung walang problema yung micro natin, PWM board natin. So lipat natin dito kung tumagos ba yung signal sa transformer doon na sa output papuntang
IGBT na yan, may kasama pang mga parts dyan doon. So ulit, tingnan natin doon. Yan, on ulit natin. Yan, pansinin nyo yung waveform ha, medyo okay, diba? 12.8 pa rin, tapos 32, 35 peak to peak. So okay yung kabila. Lipat ulit tayo sa kabila. So dahan-dahan lang tayo dito kasi naka-hot tayo. So bali on ulit natin dun sa kabila. Yan, meron naman tayo ganon din, 12.8 tapos 35 peak to peak. So ngayon okay. So mula sa input hanggang sa output ng transformer okay. Ngayon lipat tayo dun sa mismong IGBT. Titingnan natin kung tumagos pa rin din yung signal dun. May IGBT na to ha, may nakalagay na yan dyan, oh. Yan. So ingat-ingat lang kasi nakaano na tayo dito. Pag nag-on to sigurado. Yan. Tsaka papaliwanag ko mamaya yung anong naging problema rito. So on ulit natin, naka ano na tayo sa IGBT. Yan. Yun. Yung signal at saka yung waveform ganun din. Yan, 36, 34, 12.8, same pa rin. So walang duda, tumagos yung signal natin dito. So lipat tayo dun sa kabila. Yan, sa IGBT na rin yan. May kasama yan, IGBT na rin yan. Yan. So ngayon, on ulit natin. Yan. Tapos may signal din tayo. Yan. Tapos wala tayong output. Yung output voltage natin nakalagay yan dito. Yan o, nakahook up yan sa mismong positive ng output diode natin. At saka yung isang ano natin, ground, nakahook up din dyan. So 0.7 lang yung voltahe na output natin. Supposed to be pumapalo na yan ng 40 to 60 volts o mataas pa. Ngayon, ang naging problema, ba't ayaw gumana nung output transformer natin? Meron na tayong signal sa IGBT, sa dalawang IGBT. So walang possibility na hindi gumana yung transformer kasi meron tayo dito. Tumagos na yan. Magkabilaan, tumagos yan yung signal. Tapos wala tayong output. Ngayon dito tayo sa board view natin. So ayan yung board view niya. Ngayon malalaman natin dito, pagpipilian natin kung anong naging sitwasyon ng welding natin at saka anong naging diferensya rito, ba't ayaw gumana nung transformer na to. So magkabila ang IGBT, may signal tayo, wala tayong duda doon. So ngayon, ang pagpipilian nating sira dito is etong transformer, etong Mylar capacitor, at saka yung IGBT. Yan yung tatlo na pagpipilian natin kung saan yung sira. Yung transformer, madali nyo lang matitest. Yung capacitor, madali nyo rin matitest. So ngayon, hindi ko pa na babaklas to. Kailangan ko munang tanggalin yan para ma-check natin. Tapos, pag na-check natin ng okay yan, matic IGBT yung naging problema natin. Ganyan lang ang paghahanap ng sira, no? Pagka walang signal dito, malamang doon sa PWM board yung naging problema. Sa case natin na to, meron. Tagos na tagos papuntang IGBT. Tapos ayaw gumana ng transformer output natin. At saka 0.7 volts lang yung nasusukat nating voltage output. So yan muna yung gagalawin natin dito. Ito yung
mylar capacitor natin. Yan. Yan o. So, kailangan mo natin tanggalin yan para malaman natin kung nagana ba yan o hindi. Bali ngayon magti-testing tayo ulit ng welding na to. Pero bago yan, unahin muna natin i-testing yung kuryente natin. Kung ilan tayo. Nakaset tayo ng 1000 volts yan. Bali ngayon sana hindi masira yung analog natin kasi sasakripisyo ko yan para matest natin dito yung output transformer natin ng primary, kung ilan nung abutin ng voltahe. Yan, sana hindi masira yung sanwa natin kasi masyadong matagal na sa akin yan kaya iniingat-ingatan ko na rin yan. O natin yung extension natin kung ilan yung kuryente natin. So bali ayan, nakasit tayo ng 1000 tapos nandyan siya sa 50 mahigit. So lipat natin yung ano natin dito sa 250. Yan. So yung kuryente ko is nasa 250 plus. Analog yan Yan. So alam na natin. Ngayon papatayin ko. Tapos magte-test tayo ngayon dito. Dito tayo mag-test yan sa dalawa. Yung primary ng output transformer natin. Kaya lang maging babala lang dito. Kung wala kayong ibang tester o di kaya hindi kakayanin ng tester nyo, baka masira yung sa akin naman ngayon, for the sake lang, isasakripisyo ko yan para malaman natin kung ilan talaga yung voltahe ang masusukat natin. Pagka hindi RMS yung tester nyo, talagang masyadong mataas yung reading. Kaya nga dito tayo sa analog, original Sanwa YX360 TRD. Tapos para malaman nyo talaga na gumagana yung IGBT, ganito yung pagtest. So, yan. So dito gumana na yan. Tapos nagkaroon na tayo ng 62 volts sa 62.6 volts na output natin dito. Yan. So meron na tayong output. Tapos ngayon meron na rin tayong signal. Yan. Naka yan lahat. Tapos ito ang gagawin natin. Yan, tingnan nyo yung AC analog tester natin nakaset ng 1000 yan. Tapos testing ko dito kung ilan. Yan, tapos tingnan nyo kung ilan ang kuryente. Yan, mahigit sa 1,000, wala pang 1,000. So ganyan po pagka talagang yung IGBT nyo ay gumagana ng matino. So sa analog tester yan, mahigit 1,000, hindi mahigit, wala pang 1,000, siguro nasa mga 900 plus yung kuryente na papasok. At saka dun sa balik natin, dun din tayo magsukat sa output dito kung ilan. AC din dito. Yan yung output nya. Nasa mga 250 lang din. Sagad natin dito sa 250. Sasagad yan nasa lang 115 volts magkabilaan. So dito yan sa output ng transformer natin. Yan. So ganun lang ang pag-testing kung talagang nagana yung IGBT o hindi. So bali inassemble na natin yung welding nabuo na rin natin at saka tinesting ko na rin to. Yan. So 184 yan, tapos sagad natin ng 504. Bali kailangan na lang natin itong i-testing sa labas kung makokontrol ba natin yung ampere
Bali, ngayon nandito tayo sa labas. Subukan natin tong i-welding, ano. Oo natin yung welding. Yan. Set tayo ng 162. Yun. Tapos sagad natin ng 500. 53. Okay naman. $250. Okay na. Balik na lang tayo sa loob. Bali, andito na ulit tayo sa loob, ano? Nabuo na natin si Gola MMA 500. Pero yung 500 amperes niya, ang lakas niya is nasa ano lang, nasa mga 200 ampere lang. Walang epekto yung 500. Dinaya lang dun sa display na magiging 500 naman talaga yung display, pero yung lakas nasa 200 lang. O di kaya nasa more or less 180 to 200. So, na-testing naman natin to. Okay naman, nakokontrol naman natin, yun yung pinaka-importante. So hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat ulit. Hanggang sa muli, maraming salamat.